Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode ay gagawa po tayo ngayon ng No Bake Oreo Cheesecake. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Tanggalin at ihiwalay ang laman ng Oreo sa isang bowl at iset aside po ito para sa ating cream cheese mixture. Durugin ng pino ang inyong mga Oreos at ihalo ang inyong melted butter. Ilagay ang nadurog na Oreo sa lalagyan kung saan ito ang magsisilbing crust ng inyong cheesecake. Ilagay sa ref at patigasin ang inyong Oreo crust. I-mix po natin ang ating cream hanggang sa ito ay maging thick at ihalo po natin ang ating condensed milk. Sa hiwalay na bowl ay i-mix natin ang ating cream cheese at ang laman ng ating Oreos. Ihalo ang inyong cream cheese mixture sa inyong naunang mixture. Kapag matigas na ang inyong Oreo crust, pwede nyo nang ihalo ang inyong cream cheese mixture. Ilagay ito sa ref at palamigin sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para sa inyong mga feedbacks and suggestions. Huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!